sa paggunita ng National Disaster Resilience Month na may temang Bidang Pilipino, Building a Stronger Filipino Well-Being Towards Disaster Resilience. Ang lokal na pamahalaan ng siyudad ng Ligao sa pangunguna ni Mayor Fernando Gonzalez at ng City Disaster Risk Reduction Management Office ang paghandog ng training para sa Building Emergency Evacuation Plan o BIP. In-identify nyo ng evacuation area, grade 1, grade 2, grade 3, grade 4 ngayon, grade 5, or senior ngayon, or junior high, ang wala po kan magkakain na ng head count. Head count phase, during the head count phase, evacuation team leads should check and make sure all employees or students, pupils, and building occupants are accounted for. So kayo po sa pagpapakawan ng mall. Sa evaluation phase naman, after mapagkailan ng bowling drill, ipan yung italan sa mga teachers. Magkakaroon po ng evaluation. Sa evaluation phase, ito na po yung terminate sa drill. Pwede